And magandang hapon, meron tayong si servisa na ice maker, no? So, papacheck nila madam. So, ang model nito ay NU 300. At tingnan natin kung anong naging problema. So, ngayon palalagyan natin ng gauge. So, So, ito yung design niya. Ito yung indicate dito. So, running, compressor, pin, at saka so, lagyan natin na ng temperature. Ito yung low side, high side dito sa dulo. So, ngayon tingnan natin yung kanyang status nito. At saka yung amperahe. Then, ito yung taas niya sa likod. So yung ice maker na to ay residential, no? Isang customer na nagpapacheck dito. Ito yung kanyang control sa taas, yung evaporator, water flow sa tubig. So check natin kung ang concern ng may-ari ay hindi na pulos ng yelo, hindi lumamig yung evaporator. So, kuha natin ang amperahe at saka yung karga, yung status nito. Then, so, yung status nito naka-under na. And then, monitor natin yung karga. So, ngayon, kuha natin ang karga ng high side. So, yung high side, yun po yung pula. Nilagyan namin ng service valve na para hindi tayo masabugan ng problema. For now, ang high side natin nasa 250. Then yung ating low side ay nasa 100. Okay, 100 yung low side. Dito pa lang maramdaman na natin kung umandar yung compressor, no? So yung compressor natin 250 yung high side. Uminit siya, hindi? Kaman. Ha? Konti. Okay, so yan ay ito, pag mga ganito yung low side. So nakita ko ay loss compression yung motor. At hindi nagbibigay ng bomba. So check namin yung amperahe at ito. Yan, so check natin yung ating amperahe. No, plug natin dito sa ASON. So 1.5. So ang amperahe niya is 1.5. Okay, so makikita natin mamaya kung nagbabalance ba yung ano nito, yung karga. So check natin. Lumamig naman yung ano natin, no, obserbaran natin. So nakita ko dito yung ating amperahe ay nasa 3.0. And then ito sumuka ng langis. Mas na ako agad, no? Then yung karga natin mataas yung low side. So I think barado o plug yung system nito. So separa namin ito. So makita natin kung ito hindi masyadong malamig, mainit. Kulang yung init. Kulang. So kuha natin ng ilang minuto bago natin ito ma-harvest. Ating low side ay nagsuka ng langis, no? So retarded na yung ano natin. So pag ilabas natin, parts lang natin konti, no? So langis na. Ayan, ang lumabas sa compression yung compressor. So may problema, nagsuka ng langis. Ito yung ano niya. So sa mga ganitong problema, pag sumuka ng langis, pwedeng ang compressor barado, yung sumuka na sa akin, papalitan ng compressor para maging manatili at ma-flashing lahat yung ano. So nagkaroon siya ng plug dito.
So yun, i-parts po natin ulit. So ayan, so dito pala mapansin natin nagtutulo ng langis. Yan, kailangan natin palitan ng air process o palitan ng compressor. So hindi po nagiging complete yung cycle niya dahil sumuka ng langis ang dalawang high side sa low side. So papalitan natin ito at i-report natin sa may-ari na may problema yung ating compressor at barado yung system. Ilan po. So salamat sa pagsubaybay po, kinig at panonood. Ito po ang ating Jeras TV, Silverhawk Sports TV, at sasabing pag may tawag, pupuntahan ko natin. Yan, good luck.